nandito tayo ngayon sa Strong Moto Centrum Incorporation. So guys, tingnan natin guys dito ngayon kung ano yung mga available nilang units na mga motorcycle. Then tingnan natin din yung mga price. So tara guys, check natin sa loob. Tara. So guys, nandito yung mga available nilang unit, napakarami. So isa-isahin natin yan from umpisa tayo dito sa Grabis. So dito sa Honda, sa Yamaha Grabis. So ang price niya ay 85,100. So may rebate siya na 300 pesos kapag updated kayo sa mga payment. Ito po yung ano nila, monthly payment niya. So down payment niya 15,000. So available units, red and matte blue. So ayan yung available units. So dito meron din silang Honda Click. Ayan. May Honda Click din sila dito. Ayan. Ayan. Check natin doon sa dulo. Suzuki. So ito guys, walang price, no? So ang ganda nito. Suzuki GSX. Suzuki GSX. Ilang cc ba to? Suzuki GSX-S. So, di ko alam guys kung ilang cc to, no? Pero napakaangas niya. Stigo. Then, meron silang Bergman. Yung Bergman nila ay kulay black. Ayan. Then Raider na FI. So sa Raider FI nila, cash or delivery, yan cash nila 110,900. So may down payment na 30,000. Then monthly payment, then may rebate na 300 pag updated kaya. So yan yung mga Raider 150 nila FI na available. Then ito yung ano, isang kulay black and kulay maroon. So meron din silang Raider Carb dito. So Raider Carb nila 96,500. Ang down payment niya ay 20,000. So monthly installment niya yan 12, 24, 36 months. So ganun pa rin, rebate yan. So dito naman guys yung smash niya. May ano siya. May libreng grocery. Oh my God! Wow! May libreng grocery siya guys. Dito naman may libreng bigas. Ayan. Yan guys, ito smash. Hindi natin alam yung price. Kung magkano, wala nakalagay. Then ito naman sa Mio 125. Ito yung available nilang units. Matte blue, matte orange. Yan. So, may libreng bigas saka grocery. So, ang price niya ay 72,300. Down payment niya ay 10,000. So, monthly. Ayan, monthly niya. Then, rebate 300 pesos. 300 pesos. Ayan. So, dito naman, Honda Click. Then, meron din sila dito, Honda Genio. May price to, ma'am? Wala, pero yung price niya, sir, 72,900. Magkano pa? 72,900. Okay, guys, narinig nyo. 72,900. Ma'am, down payment niya? Down payment, sir, 10,000. 10,000. So, ito, anong ano to, ma'am? Model to? Yung parang may pagka... Vintage. Vintage, o yung ano niya. Ang ganda. Salamat, ma'am. Then ito, ang ganda ng ano niya. Kulay maroon yung ano. Maroon yung ano na upuan. Ito pa lang yung board din niya. Parang maroon na rin. Honda Genio. Ma'am, ilang cc to, ma'am? 125?
110, sorry guys. 110cc pala to. Yan, 110cc. Yan. So, may isa pa palang Bergman doon. Yun doon yung black na isa eh. Ayun, Bergman na isa. Then, meron sila dito guys, Honda ADB. ADB na red and brown na available. Brown o gray? Ito yung cash niya. 150,000. Then, down payment niya ay 50,000. So, ito yung monthly installment niya. Yan. May rebate pa rin 300 pesos kapag updated kayo. Yan. Then, yung Honda Airblade nila. So, available na color is black, black red, glossy red, yan available na color. Airblade 150 is 110,000. So, ang down payment niya ay 30,000. So, ito pa rin yung monthly installment niya. Ganun pa rin. So, meron tayo dito Honda Click na pula, matte red. Honda Click 150. Honda Click 150 and Honda Click 125. So, sa Honda Click 150 niya is 97,900. Down payment niya ay 20,000. So, monthly installment niya andyan. Yung rebate 300. So, dito naman yung 125. So, available color, white, red, and yung sticker niya magenta. So, sa Honda Click 125, 76,700. Down payment niya 15,000. Then yung monthly installment niya nandiyan. Yung 300 yung rebate niya. So, Mio I-125. So, ikot tayo doon mamaya na itong mga big bikes, no? Mga ano, may big bikes yun. Ito, big bikes yun. So, ito Honda Click din, no? Kulay blue. Then Mio Sporty. So sa Mio Sporty niya, available color is yellow, magenta, and black. Then maroon. Yan ang available color. Yan. So ang price ng Mio Sporty is 68,500. So ang down payment niya ay 10,000 with monthly installment nandiyan na lahat. So rebate kapag updated pa rin. Then Mio Soul Eye, available unit. Gray and maroon. Yun lang, walang price. Walang price yung Mio Soul Eye. Then Gravis pa pala, may isa ditong Gravis. May dalawang Gravis din sa dulo. May isang Gravis dito black. Then Sniper 150. 155. Yung bagong labas, 2021 model, BBA. So, yan yung Sniper. Kaso walang price. Walang price guys, oh. So, itong BBA na to, naka-sleeper clutch na to. So, walang problema kahit na magbawas ka ng ano, ng kambyada. So, smooth siya. Yan, kagandahan ng ano, sleeper clutch. Then, meron pa pala doon sa door. Sir, excuse po. Mio, ayan, Mio pala. May Mio 125 pa pala dito, puro yellow. Then, Honda Beat. Honda Beat gray and orange. Honda Beat price is 67,500. Down payment niya 8,000. Monthly installment na yan dyan. Then, rebate pa rin. Then, meron sila doon, Kawasaki Barako 2. Yamaha na, ano ba to? Yamaha YTX and Honda Beat. Yan. So may mga ano rin sila dito na available na jersey, ano tawag ito? Yung sweatshirt, Swiss long sleeve ba to? Basta yan, pang motor. May helmet din sila dito available yan. Ito, yan. Hoodie jacket available Honda helmet. Yan. Yan. So itong CRF 250, Honda CRF 250. So ito yung specs niya, no? Yan yung specs niya.
Ayan guys. Single cylinder, double overhead cam, 250cc. Ayan. So, naka-wheel spoke na siya. Ayan. Hindi siya naka-mags guys. Ang ganda oh. Laki. Double overhead cam na siya. Sa laki niyan, 250cc. Wala lang price guys. So, meron dito KLX 150 yung Kawasaki. Ayan. So, yung Gixxer nila, Suzuki Gixxer. Ayan. FI. Ayan. And meron silang kulay asul doon. Ayan. And then kulay black. Ayan. So, tatlong kulay available dito. Gray, blue, and black. Suzuki Gixxer. Ayan. Then, yung XSR na Yamaha. Ayan. 155. XSR na sa salamin. Laki ng gulo, oh. Pamags na dyan. Yung radiator niya, oh. So, ano pa siya, no? Ano to? Analog sa digital. Nagsama to. Ang liit ng ano niya, parang ano lang siya, platito. Then parang baso yung taillight niya, yung typical na ano. Ayan. So nakamags na rin siya. Then yung upuan niya, maraming ano siya, tahi. Yung tahi dito. So maganda siya, hindi siya madulas, sigurado yun. Tangke niya. Hindi ko lang alam kung ilang liters yung laman niya. Then ito yung the best, MT-03. MT-03. Yan o, guys, napakagandang MT-03. So, laki ng gulong na. Ang gulong yan. Laki. Ang size ng gulong niya ay 140 by 70. So ABS na yung harap niya. And yung likod, ABS na rin. So ABS, front and back, ABS na siya. Ayan. So ang laki ng tangke nito, no? Tapos ang ganda ng ano niya, oh. Sa may upuan ng angkasan. Tapos pag ganito pababa dito. So talagang yung rider hindi siya uusog talaga pag ano. No, nakaano talaga siya. So dito nga lang yung inaalagaan mong nilagang itlog. Gago! Yun lang. Kasi nga masyadong ano dito. Pero okay lang yan. Sa laki ng tangke niya. So naka-ano na rin siya. Digital panel na rin syempre. Yan. Yung mga button niya. Nahanap ko yung susian. Nandito pala. Dito yung susian banda. Yan. So yung radiator niya ito. Tapang ng mukha, oh. Parang Decepticon. Uy, naka-ano na pala to. Yung... Ang ito. Parang ano siya.
dome, yung bilog na ano, ilaw, ganda. Kaso yung busina parang mahina to. So, kung may papalitan ka dito, busina muna. Ganda oh, tapang ng mukha niya. Ganda ng ilaw niya. May extra light pala siya dito. Ang malakasan. Yung Yamaha MT-03. Ganda. So, yan yung mga available units nila doon. Mio, Beat, Honda Click 125, Honda Click 150, ADB, Honda Genio, CRF, KLX, GX, Gixxer, MT-03, then Yamaha XSR, Sniper 155, Gravis, Soul-Eye, Sporty. Yan. Nandiyan pa guys. So, Raider 150 FI and carb. Yan. Meron pa doon sa dulo yung GSXS. Yan. Yan yung mga available unit nila. At may free grocery pa yung ibang ano dito unit. Pag nag-avail kayo. Siguro ng cash, may free. Yan. Bali na dito sir, kasama natin si Sir Matt po. Sir Matt. So, sir, tanong ko lang sir. Pagkakuha ng unit dito sa ano nyo, sa branch nyo, ano po yung mga requirements sir? So, bali yung requirements natin is yung barangay clearance, payslip, sa dalawang issued, government issued ID. Tsaka po yung tawag dito. Yun nga, yung barangay clearance din po. Okay, yun lang po yung kailangan, no? Opo. Okay sir. Yes, So sir, sir, meron. kunwari na CI na po sir yung isang tao. Mga ilang araw po yung hintay niya para mailabas po yung, ma-approve po yung unit para mailabas? Yung sir, yung approval naman natin is mabilis lang po. Is nasa 1 to 3 days lang. Okay, okay. Then, tanong ko rin ulit sir, no? Meron na po ba mga PNP at CSR clearance yung mga motor? Oh, yun, guys, maganda hindi yun. kami naglalabas ng walang PNP clearance. Yun, yun. Tapos po yung ano sir, yung papel po niya, mga yung ano, kunwari ORCR, mga List naman po sir, nabibigay po namin. mga ilang araw po ba, to be exact po, or bigay po kayo ng Siguro date? sir, na- nasa 2 weeks o 3 weeks po. Oh, 2 weeks or 3 weeks yun guys ha. So maybe siguro nga hindi nga papalo ng ano, ng isang buwan no. Hindi po. Oh, so ganun sila kabilis mag-process ng papeles nila dito. Sir, pasuyo po ng complete address nila sir dito sir. Daang AMAYA 1, TANZA CAVITE. Yun po yung ano, yung address nila. Then si full name mo sir? Matt Johnson EWICAM. Matt Johnson. Sir, contact number niyo po. 0912-126-5144. Sir, paulit sir, mabagal. 0912-126-5144. And then yung position mo sir? Branch manager. Oh, sir. Mga guys, branch manager si Sir Matt. So, kontakin nyo na lang siya. Kung may inquiries kayo regarding sa mga motor dito, sa mga available, huwag kayong mahiya, kontakin nyo si Sir. So, Sir, maraming salamat po. Thank you very much. So, shoutout nga pala si Sir Ulysses G. Centino, bali area manager dito sa may Strong Motor Centrum. Maraming salamat sa inyo sir sa pagpayag nyo sa akin na mag-vlog sa branch nyo. So sana payagan nyo pa ako ulit sa susunod kung mag-vlog ulit ako. So pasensya na sir kung naistorbo kayo ha. Thank you sir and God bless. So guys, yun lang yung vlog natin sa branch na ito no. So guys, kung di pa kayo nakasubscribe sa akin channel, so subscribe na po sila. Then paki-like and share na rin. Then, pakita rin po yung notification doon para updated po kayo sa mga gagawin po pang mga videos. So, ride safe always guys. Strong Motor Centrum Incorporation. SpotyTV here. Peace out.